Good day kabalen, maya payaldo kaya katamungan. Bali at yung tamang yan kayang Lubao, Pampanga para lawin tayo tambayong gawang dalan tang Lubao bypass road. Pero bayo ito, mutatampa kaya ng munisipyo bata na naman nakit itang masanting nga ba yung municipal hall na ning Lubao, Pampanga. Ang puwetang bayong school, buklat na ka rin. So, what are you waiting for? Let's get it on! So, chuta na nga ni kaning Lubao Municipal Hall. Nung akit yun, kasantinging munisipyo da nga ni kaning Lubao. Ayan, yung Kalualas, bayong gawa. So, itang dating Municipal Hall, kanya yata ang kilo. Di ako sigurado, pero ininangikit kong pinakabayong town hall na nga ni ning Lubao. So, tara mag-tour tam, lawin tayo na ano yung itsura. So agit mo gani alas bayo lang gawa rin building da. Ito mo niya kubalo nung nano yung kay kanya ni, nano yung agency kanya ni kaning Lubao Municipal Hall. Ito balam school ya. So minasenso niyan talaga yung bayan ng Lubao. Wow! Hindi kasanting na ning kaya na. Hindi kasanting yung pinaka compound na Kenny. Bali ni Kenny ng gulot munisipyo ni. So magbanda ta pa kita banta kit siya nung nani tsura.
So ini nga kakita mong building nga masanting nan din. Apin palin Dabsu Lubao Campus. Kaya nga kasanting mo bayang gawa. Baka pa may operating siguro yan yung school year. Gamitan da ini. Kasi makasaraya pag ito. At saka chiya pa itang pinaka details na geta tungkol kayong project kahit hindi pa dayo. So tara lang tayo nung nano itsura geta. So bali yun in details na nining Lubao Dabsu Lubao Campus. Ayan o. Kasi pinemis mo ning municipal hall. Bali ini happening construction of 3-story building. So ito 58 million in cost na. So happening update ini ngayon Dabsu Lubao Campus. 2,000 years later. So kay Bataya pinikit yung bayong munisipyo na ning Lubao, Pampanga. Apo itang bayong pepatalakad ng school which is Don Honorio Ventura State University. Mutata naman ngayon ikitang Lubao Bypass. Batayang ngakit. So at yung tanong ngayon ni Kening Lubao Bypass. So nung kakakityo, dentra kalos kayo nila dadalan. Balit ang intersection kito, yapin itang tete ito. Itang tete kitang ating Lubao River. So lawin tayo nung nanoy itsura yung Lubao Bypass. Ano? Bali gawa rin ibang kanito rentra ka mga ragul kaya nila dadalan. Bangyan ang mikakatraffic kitang Lubao downtown kitang Santa Cruz. So ini alternate route ini current track. So enjoy the ride. Lawin tayo nung nanyo itsura yung Lubao Bypass.
So bali nga kakitsu keto, bala mo dai kya naman itang ketang kabila. Kay bata pinining river papunta ketang ating Lubao, Bamboo Hub. Apin pin itang tete ketang intersection keta nung nukar niya magumpisa yung bypass road din eh. Pero itang dalan keto, itang dike, kaya balo nukar niya papunta. Pero misa na yaldo, pasyalan tayo rin ta nung nukar niya kokonekta itang dalan na pinaka-dike ito. Meanwhile Kenny, at road close siya ketang pakarb Kenny bypass road at ang diretsyon dalan na kay balam gagawan din. Ayan o. Bali Kenny, kokorbaya ka niyan. Papunta ni ketang Bayo Camiras kaya kay Bayo Camiras ketang Santa Cruz downtown kaya Lubao. So happy ng itsura ng bypass road Kenny. So ini chuta na ganing Lubao bypass road. Agi chukeni nakasanting kulay green ng paligid. Ayan o. Bali magkabila kayo palayan. Kini yan po pagkitang kabila. Palayan. Ayan. Ayan pin. So pangabilis din dadalang Kenny, nya nung mag-drive ko Kenny, medyo mimigat kong bagya kasi den truck barurutan la. Kasi nakalwalas eh. Bali kaya 4 lanes. 4 lanes na bali. A few moments later.
So yapi na ini ingangga na naning Lubao Bypass Road mga kabalen. Bali itandala na ito, api na itong Jose Abad Santos Avenue. Nung magwanan ka rin papunta Bataan at nung kaili papunta kayang Lubao Town proper. So ang gani mo kini video tamo ngini ngaldo ni. At maya pa yaldo kaya kayo kabalen. Ride safe always and Puerlandas is signing out.